Kaba kadwak ni Rosing ken ni Kables ken ni Ate Grace. Iikot na kami man dito dito BGC. Ate impata der ko idi nga idi baak nakpalaeng. BGC iti kaya nasaon Baak Group Company. So kita building Pagyanan amin ti baak dagita kabaak. Dagita nakanga nga to nga building nagaduri kwarto na dita. So ni Balong i-mention nyo ta amo na ti tier arami din na ta iso ti presidente ti kinabaak dito BGC data sunan ti magituloy ito when sunan to ti mangituloy dito nga proyekto dyan BGC Baak Group Company namatan nyo ka Baak yan nakita building data pag yan na amin ti ko data ti Baak na pwede ta ikutin mo lang dito proyekto idi. Ya Kables. Bilang presidente, pagta nakapagpatader ka? Nakapagpatader na pwede dangar mga bagbagay din ako. Atay kumamot group company. Atay kumamot condominium ti puro baak kuna na. Tatadan. Kadan asak to ayo, may patader Tama ni. Ano ni bijan to jay ka, BGC ko na nata. Ay nata. Nuto yung nang kabilan dang ta jay marka na ako. Impay kabil ko idi. Na BGC. Dito ka nag-picture na sa Pinos ko. Ayun yung PSE. Sa kanan o kaliwa yon? Sa tuktok niyan. Ayun ang PSE. Kanan yun. Yan yung ginanap ko Christmas party. Grabe. Ayan si Rosing tinitingnan yung proyekto namin Ayun Videoan mo lang. The Port BGC. Ayan. Ayun, BGC Anti-Baak Group. Ay, mali. BGC Baak Group Company. Ayun. So ano ba? Nagsakay kami dito tinti kotse ni Kables kin ni Ate Grace. Nagbaling kami nga pasahero da. Maring makaala kami tumot ay ti ko sasakayin mi nga kotse. Yung tata pa lang kotse pala Kotse-kotsehan pala. Gagapumi lang ije Azur, ije hotel. Libre na kami lang ni Kables kin Ate Grace tambay. Sa Ate Kapsat. Pero may building ti BGC mo. Di building ti BGC dito ni dito Baak Group Company kita nyo man kasta ti ka nga to na dito building sila kalarja abroad nga marti ka palang BGC Baak Group Company. Balong ituloy mo to dito proyekto na narugyakon sigan to ti mang ituloy yan Rosing pero yung Smiley Rosing yung inakyat ni Ne Bung Navarro? Oo, yung condominium. Dito yun. Dito yan? Forbes. Dala ka foods. Dito yan. Ang ko nabalitan hindi aja ta busy kini nga birbirok ti kaparagpag ko. Kaya siya nagpatader di ba? BGC Baak Group Company. Kita nyo man? Kita nyo deta nakangatom. Na yung kabakan. Maya, tipagyanan nyo to dito Tatay, nakita ka tayo building ka. Pagkikabilang dyan ni Balong, yung opisina na. Ay, yung opisina ni Balong, ibirukan tayo. Opisina dyan Vice President. Oy. Advisor. Kini ko Ayaw, bahala naman ti Senator Dan dita ti building ng kabaak. Yung sakbay ti amin, parang mantirupa ko na. Anak kong baak, retired baak sana all may sasakyan, Kables. Biyaya. Biyaya. So, mga kabaak, mapangkay tulat at tidikuan, BGC, Baak Group Company. Agkikita kayo tutuin yung no, ag-asawa kayo, ay imbataran dakta, di kayo nagkakasarnuan. Hanggang sa muli.